Ay, gigaw. Kit. Ilaw. Ilaw. Ay, lagi ni. Kosa. Power supply. Ay, sorry. Wala lagi kaya. Ay, mama. Wala tayo lain. Wala lain. Isa man. Wala lain tos. Kuwangan. Ay, walay. Wala kuwangan. Walay katungkuan. Usa ka screwdriver. Ang tanan sa lang. Alin nyo wants a group for February. Update, severe update. Ang survey plan. Naman namin isang pangalan sa copy. Sige, before you i-send, patit na sa to. Ako i-evaluate sa para i-send whatever naman yung mga revision. Kanil guys, hindi. Sige, i-send sa library. Okay. Project title i-library para sa estudyante. Wagi ka. Ano itong ibig na title dito nga itong pagkanya NGO kay Sirirano. Pero sa Facebook. title Ala. international. Ali. Background, kung isa man yung 2,000 plus school student located at Gati na. Saan siya? Sir, ako sir na. Wala siya kita. 2,000 sir. Status sa So can you give me a clear background? Clear back. Don Vicente Rama, Memorial blah blah blah. Has a population of blah blah blah. Located at blah blah blah. And we have Isag-asara a na. library. Isag-asara ng duha. We describe. And nasa pangayon man kaani. So sa background, atong library, mga old books na nalihan, so on and so forth. Wala mag mo discarte ka ba? Para ibasa pa lang sa background. Tulong-tulungoy din yung mga botong ng Vicente Rama. No? Next objective, provide facilities that sustain the needs. Kung sa man mga facility. Oo, knowledge,
books can help students to improve. Today tayo do, dapat ang objective na to klaro. Number one, siguro, provide computer with internet connection for students who would like to research online. Ikat na lang to. Number two, dapat specific at objective. Target beneficiaries na nalasad mo ay 200 plus students who dapat klaro sa component. Ha? Tables, pila man kabuo, computers, pila kabuo. Hala. Ay man. 16,000. Okay, sige. Oh, okay. So, kung may siya na Asus computer, dito rin siya mga Ay, kanide, hard drive, specifications, tingnan. ani. Diba? Mana kanin? Mga height ng CPU mo, so dapat kumpleto. Kung sa may niya ang motherboard, sa RAM, sa memory, dapat ang mga CPU. Next, implementation. Number one. Tangtang da ano. Fixing. We plan to have a wholesome, useful, comfortable, a place where students can learn at the highest possible Ito yun ang level motherboard. they can attain. Ang RAM. So, siya naman si Grey Sunod sa No, motherboard. dapat specific. Like for example, we would like, sige, implementation strategy. Strategy ba? Number one, sa may strategy ninyo para ma-implement siya. No. Kaning plan, Motherboard. nagplano mo, hindi siya strategy, nagplano naman mo. Example, gusto ninyo dili makapuntos sa basketball si Saman. James. Sige, James. Kung sa may umuha to, number one, yes, dipinsa nga, dili magplano ni nga dipinsa. So, Ay, ito baon mo na na- plano ko, nga kung dipinsa. No, Mga magplano wire. ba ka? I should, sir. Ha? Okay. And, say last name. Hala. Di man Okay, so the letter nilang is kuwasan. more detailed, comprehensive. Asa ang Comlab 4? Can I have your proposal? Pwede i-post sa mo yung picture nila to. Pero dili. Ay, Mao. asa naman to? Ay, save.